nadakpan ko gabi mga 11:30 kagabi punta kami sa Market Binayal sa vicinity Istaka, Compostela. So ito ang resulta. Nahuli tayo ng dynamited fish, 27 boxes with an estimated market value of 243,000. So sila mga assorted fish, no? Ay danggit, tupo, anduhaw, nagkano siya sulong sa klaseng isda. Wala na mutanaw sa isda, muna naggamay na diferensya. Muna nga nagtatagawa qualified, accredited fish examiner. So kung makita ko rin ang sample, kung gusto nyo makita, ilan na yung siyang kuhan, iwaan, tanaw nila yung sa loob, yung laman loob. So makita mo kung last fish pa siya, dynamited fish, ang iyan is pagkatao ang among na isakayan na mag-iistigaan. Iistigaan naman ako. Katapos mag-istiga sila, ang pagkut silang iuwian. Kining among kuhan, kampanya karon timely dahil we are celebrating the month of the ocean this May, and last week will be the anti-illegal fishing, Justice Week. Okay.